Ganda naman ng New Yorker nating friend, Iwap. Na Welcome to the Philippines, ma'am. engaged na. Taray, taray. Is it normal? It's a normal bed. Welcome to Yagitis. Sis! Ang ganda mo, sis! Go! Di nakita ang EDSA. Oh my God! Ang sipag mo naman, sis. Bosh! Bisita natin, no? Nandun sa kanyang small. Wala naman, isa lang, maliit lang yung kanya. So, The revelation. I'm excited and I'm looking forward for a good gift. this is for Ian. Woo! New Yorker! How's a New Yorker? From this place is, this is Ah! Times Square. I love it. Lalagyan natin dedication yan later. Sige, sulatan mo. And chocolate. I love the supply. I love the supply of happiness right The now. supply of I feel happiness. And stickers. Ba't ka tawa-tawa? Bakit ka tumatawag sa stickers? Wala! Kasi naalala ko may kayo sa stickers. Weirdo ka talaga. Yes, thanks sis. Saan mo nabili yung top? Sa Manhattan. Manhattan. Nakakahiya yung mga spoken dollars na hindi ko. Ano? Sarap ba yan? Kamusta? May pandan or nacho. The birthday girl. Kain tayo, first meal of the day. First meal of the day. Ganda naman ng New Yorker nating friend, Iwap. Na Welcome to the Philippines, ma'am. engaged na. Taray, taray. Gumagalaw nga siya kung nasan yung light. Oo. Oo nga, no. There's a magic. Tama na, mag-wish na ako.
Wow, ang sarap naman ng food. Thank you, Chef In. Chef In. Thank you, Chef In. Buang. Ano time lapse? Ayun o. Ayun! Ikaw din ang time lapse? Hindi. Ano lang? It's the normal. Is the normal? It's a normal bed. Welcome to Yagitis. The layer of the egg is the artistry. Kita mo na pag ganun mo sa... Oo. Wow. Nipis ng layers. Oo. Bahal na yung ulo ko. Oh, crispy-licious. Another putong battle meal. Bottom experience. Di ba sa dulo dapat pa ganyan? Mga ganun. Ayop, wayop, ganda ng car. Igop, igop, go. Nainis ako. Bakit ka nainis? Kasi ang tagal ko pinunod yung hair ko. Oh. It took me like almost an hour. Shit! Girl! Chismis, ano ulit? Sis! Ang ganda mo, sis! Ngayon ko lang nakitang sparkly ginepers mo. Ang ganda mo. May isa po tayong kaibigan dito na nagpapapicture ng kanyang LinkedIn. Like a true boss, boss B. Kung may card reader ka. Let us all welcome with open hearts and cheer the newlyweds, Mr. Stephen Dwayne and now Mrs. Gian Catherine Ocampo. Iba pala yung way nila. Cutie pies! Ang gugulo. Congratulations, we're very proud of you, and we love you from Nima. Cause there's something in the way you look at me, and something in the way Dwayne looks at you. Napasok.
hindi kami laging magkakasama. Yan, ang message ko lang, yan. Ikaw, ayun lang. Thank you. Have a good night.